Ano mamay, kumusta? Saglitan lang tayo ha. Kailangan na ano lang. Yan, quickie lang to sa bahay. Alis din ako. Kasi bukas ng alas 11 yung delivery nun, baka hindi ako umabot. Bukas naman pala eh, pagpapabukas mo pa. Hindi, bukas ng alas 11. Oo, saan ba ang delivery mo? Regina. 6 hours drive pa. Hindi rin naman ako aabot. Kaso nga lang, siyempre magdadrive pa ako ng 5 hours ngayon. Meron ka pa palang time? May 5 pa, may 5 hours pa ako. Meron pa akong 5 hours. Nag-frozen yung kabilang ano dyan eh. Yeah. Oh, dahan-dahan ka lang. Isang bintana kaya hindi ko makita. Gumanyan ko. Oh. It's frozen stock. Everything is frozen? That one. Okay. It's all good. It's frozen. Alright, let's go. Home time and then you will bring me back, okay? We're going back home. Now we're going back home. I'm taking a bath. Short time sa bahay. I'm just gonna grab some food. Hi guys. Alright, yeah, guys. Magandang araw sa ating lahat. Nagbabalik tayo. Mile, arrive at Turk End on the left. Yun. Andito na tayo ngayon sa Turk Enterprise. Dito sa company. Dadalhin ko lang muna itong trailer doon sa shop. Fix natin yung gulong. Kasi baka mamaya lalong magka-aberya dyan sa karsada. Mas malaki gagastusin nila kasi siyempre tatawag pa sila ng ng gagawa nito. Kaysa dito, wala nang problema, papalitan lang nila yung gulong. Okay, so dito pa tayo umalis. Ang lamig pa naman ngayon, guys. Minus 25. Para sa natin ito. Meron tayo rito yung ID ko. Buksan natin. Oh, lamig. Tapos tatawagan ko si boss dyan sa shop kung gusto niyang dalhin ko itong trailer doon sa loob ng shop o paano ang discount yung gagawin nila. Alright, nasaan na ba siya? Tawagan natin. Buddy, where are you? You want me to bring the trailer in the right away to the shop? What door? Okay, so like okay, and my plan is I'm going to go home and then take supply and shower, and then I'm planning to leave early morning around 2 AM or 1 AM. So you think they can fix this right away? Or you think they can fix this right away? Okay, since my wife is not yet come because they have something in the school with the kids, so I can wait and then park my truck in the parking in there. And I will ask to your buddy that if I can buy DEF because DEF in in pump is frozen. I'm here now. Tell to the guy I'm here now in the front. Yeah. And it's so cold. Okay. Alright guys, ayan. Mag-jacket tayo. Okay, grabe ko.
hindi na ako magbibideo sa ano guys, hindi na tayo magbibideo sa loob kasi alam niyo naman ayaw nila, alam niyo na. Siyempre ayaw naman nila ipakita yung pangalan nila yung pakailob ng kanilang shop. Just basta ang importante maayos natin yung gulong. Kasi sa previous video natin yung mga nakasunod sa vlog ng Lakay Tracker, diba, yun ang problema natin. Baka mamay biglang sumabog yun ay doon na yata. Tapos paparepelan natin itong ano natin itong DF natin, since itong DF natin hindi tayo makabili sa karsada o sa sa fuel pump kasi na frozen. Kita nyo ang temperature guys, so minus 21. Ito lang sa truck pero ang temperature ngayon kung titignan natin dito sa okay, ano ito ba? Yeah, see guys, minus 24 ang temperature dito. Grabe. Pills minus 27. Wow. Tayo lang natin sila dyan. Tapos okay, andyan na si Jan. Tapos tawagan ko si Mrs. kung nasaan na siya para alam ko kung asang banda na sila. Kasi ang ano ngayon guys, mga bata mayroong parang program winter ano daw nila ngayon, winter celebration, ano ba yung tinatawag? Tama ito. Okay. I can wait in here and then take outside if you start working now, since my wife is still not yet to come. Oh, well, we're gonna be probably a little bit, so. Oh, it's okay. That's as long as I'm here, but it's not, then yeah. And refill my DF, please. Okay. Yung DF, hindi yung libre, yung DF. Babayaran ko sa kanila, at least dito kahit paano. Full tank natin. Dahil sa shop nila. Okay, you know where is it, right? The problem? Okay. Alright, I'm just gonna stay in my truck. Okay. Ayan, sinisimulan nilang tirahin na. Okay. Tayo ko na lang guys. Yan na ata na guys. Mabilis, tapos na yata. Hintayin ko na lang yung sasabihin nila. Okay, so magsasabi na lang sila o sabihin ko na lang sila, maglagay sila ng DF ko. Wala na akong DF. Oh, parang tapos na agad. That was fast. Yeah, higher. Mabilisan lang sila. How much is it? How much down? Oh, I'm in the half. Oh, so red. There's a 1 and then in the mid Yeah. 1 and then Okay. half, Kill your 3/4. engine for now. Eh? Kill the engine. That's why I was opening the door, because the trailer started running. Okay. You wanna build me up? But that? How much is it? I don't know. Oh, they just gonna told them it's not that full. It's Probably cheaper. You want me to fill it right up? yeah, I want. Cheaper here than at the pump. Yeah, and also in the pump is frozen. Yeah. That's why I did not Get put. some. I did Yeah. not get some. Yeah. No, it's cheaper here.
palagayan na natin kasi napoprosen yung mga DF guys eh. Hindi maganda. Tagal naman ni Macy's. Nandun kasi sila sa winter winter celebration ng ni Baki. Check it out. Should be full. It's coming out the fill spout here, so. Hold on. Yeah, sure. It is. Thank you. Just build me up. Siyempre hindi naman libre yun. Bayaran ko pa rin yun. Let's go guys. Tayin ko si Macy's dyan sa labas. 47 liters of depth. 47 liters? 47. Okay, you're just gonna... Yeah, I'll write it off. Just that one, okay? The trailer is not me. Yeah, we'll just that one tire. Okay. Alright. Alright guys, let's go. 47 liter of DF ang nilagay niya. Sabihin mo ng dollar something. Kasi kung mga ganyan, usually yun naman talaga yung nilalagay ko sa truck ko. Mga ganong mga so mga 60 or $65 sa Canadian yan. Anyway, pwesto ko muna doon yung truck ko doon. Tantayin ko si Macy's. Uwi muna ako, maligo muna tayo. Tsaka syempre kuha muna ako ng supply, pagkain. Kasi mula nung ados tayo umalis eh. Ngayon pa lang ako naka-uwi. Anong petsa pa lang? 11. So let's say sabihin natin ados 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 9 days na ako sa karsada. Ay ito hindi pa totally uwi ito kasi hindi pa ako magre-reset. Mamaya alis din ako mamaya alas 2. Park muna ako rito tapos check natin yung trinabaho ng shop nila at antayin natin si Mrs. Itong truck na itim na ito eh, matagal ko na nakikita dyan. Nasaan na kayo may-ari niyan? Anong nangyari kaya sa may-ari dyan? But anyway, nakausap ko yung may-ari niyan nung nakaraan eh. May trailer din yung may-ari niyan eh. Ibinibenta niya yung trailer niya. Sabi ko, hindi ko kailangan ng trailer. Sabi ko, wala akong budget para dyan. Hirap na nga ako sa truck ko eh. Kukuha pa ako ng trailer. Tapos ang kitaan eh, hindi ganun kaganda ngayon. Ay, huwag na muna. Mahirap. Park muna tayo rito. Alright guys, tara. Tignan natin yung yung ginawa nila. Itong mga ginawa nila rito. So, rito. Tama-tama. Nagpaalam ako sa kanila. Uuwi muna ako sandali. Sabi ko gawa nga ng siyempre mamiss natin yung mga bata. Palay mo sabi nila eh. Nag-request ka ng diop mo. Kasi nag-request nga ako ng diop ko ng 24 hanggang January 1. Baka hindi ka makauwi. Kailangan mong umalis na sabi sa akin. Ito yung ginawa nila. Guys bago. Okay na. Wala na yung singaw. Diba naririnig natin sa previous video natin may singaw. Ito wala na. Naayos na nila. Alright. So ang gagawin ko, ang mangyayari ngayon guys, uwi lang ako sa bahay ngayon. Hatid ko yung mga kasi nandyan na si Mrs. Mga labahin ko, hugasin. Maliligo lang ako. Kunting quickie sa mga bata, sa Mrs. Tapos balik biyahe na agad. Dadrive pa ako mamaya, tamang-tama. Maaga pa naman dito, mga 2:30 pa lang naman. Iwan ko muna si Cordape dyan. Hintayin ko na si Mrs. dun.
Kunin ko yung mga stock ko rito, yung mga damit. Para pagka nandyan na sila misis, hindi na sila pupunta rito. Ayan. Paling ko muna itong mga gamit ko, doon na lang ako magantay. Ah? Ito yung pagkain. Saan dito? Bag na black. Oh, Lord. Andyan si Bake. Sama. Ah, chika, tiklat pala. I got tayo sa lock mo, hindi na. Oo. I got the Hindi na, hindi. Bake, Blaze, ay, sleep. He's sleeping. Ay, mamaya na lang. This one? Stop tayo sa truck mo. Hindi na, nandyan na lahat yung mga kailangan ko. I got the test one. Yeah, that's good, baby. Let's go. Tara guys. Tara guys, sobrang lamig. Ayaw nila akong payagan bukas na ako sana alis alas 2 eh. Sabi nila sa akin eh, hindi ka makakauwi ng Christmas kung hindi ka umalis ngayon. Baka hindi ka umabot ng Di balik lang tayo agad. Dapat pala dinala ko na lang lahat. red clip, sabi sa akin. Oo, babalik din tayo agad. Ano lang yung... Maligo lang din naman ako, kailangan ko maligo. Yun ang broccoli lang purpose yung- doon. Broccoli yung... Hindi ko... Okay lang yan kasi saglit lang naman, dadaan pa naman ako dito eh kung sakali. Kasi ang delivery ko dito, So, ayaw mo ng broccoli? Winnipeg. Ano, no? Ayaw mo ng broccoli? Di ka pa nakabili? Meron nga, kaya nga sabi ko yung broccoli eh, hindi ko pa na... Oh, dali lang yan gawin mamaya yan, han. Habang naliligo ko eh. Oo, madali lang naman yun. Mas ang importante nakaluto ka naman na, di ba? May mga baon ako. Sasaglit lang ako sa bahay, guys. Kunin ko yung baon, tapos alis din tayo. And what is it, Clarke? I got it the test one. Where is it now? Oh, it's in the house. Okay, good. That's good. I will see in the house. House Batiti is sleeping. But he Promotional also may got the bayad. test before me. But he got it the test last week. Ano ma'am, may kumusta? Saglitan lang tayo ha. Kailangan na ano lang. Yan, quickie lang to sa bahay. Alis din ako. Kasi bukas ng alas 11 yung delivery nun, baka hindi ako umabot. Let's go guys. Bukas naman pala eh, pagpapambukas mo pa. Hindi, bukas ng alas 11. Oo, saan ba ang delivery mo? Regina. 6 hours drive pa. Hindi rin naman ako aabot. Kaso nga lang, siyempre magdadrive pa ako ng 5 hours ngayon. Meron ka pa palang time? May 5 pa, may 5 hours pa ako. Meron pa akong 5 hours. Nag-frozen yung kabilang ano dyan eh. Yeah. Oh, dahan-dahan ka lang. Isang bintana kaya hindi ko makita. Gumanyan ko. Oh. It's frozen stuck. Everything is frozen? That one. Okay. It's all good. That's the only one that's frozen. Alright, let's go. Home time and then you will bring me back, okay? We're going back home. Now we're going back home. I'm taking a bath and then I'm going to work. I'm just gonna grab some supply. I'm just gonna grab some food, clothes, etc. Di ba, mami? Oh. But guys, mayroong litsong ulo dun sa birthday ni Mari Marian. Litso ng baboy, ulo ng baboy. Pinapapak ko na, dala ni Mrs. Pag sundo nila sa akin, dinalan naman niya ako ng hapunan ko eh. Galing dun sa ano. Happy birthday nga pala kay Kumari Marian, ninang ni Baki. Wala ako nun eh, nung nung birthday niya kasi nasa biyahe nga tayo. Kaya ito, may natirang litson ulo. Tara, kain tayo guys. Wala namang iskinhan ito oh. Tagatin mo na. Yung balat lang. Wala akong, ayun oh.
Kagatin mo. Kagatin mo na lang. Hindi mo kasi maano yun, kagatin mo na lang. Okay na ah. Hmm. Tigas-tigas. Kaya nga, kagatin mo na lang. Hayaan mo na. Mamimilit ka pa. Kuha na lang yan. Ayan o, marami pa naman pala dyan. You want more? Can I stay in the hole if that's okay? No, Huh? you can't. I don't want to go. My head feels dizzy. Dandahan ka, Han. Sa pagdadrive kasi, alam mo naman si Clark. Kapag ka ano, konting ganun lang yan eh. Guys, kain tayo, litson. Litson ulo ng baboy. Sarap ng sanyas pala. Sarap. Ayan o, traffic na sila dito. Doon tayo dadaan sa kabila. Okay. Main street. Oh, tapahan. Bigyan kita. Balat lang konti. Buti nga nakita natin ngayon. Ha? Buti nga nakita natin ngayon. Tengkot sila, oh. Bagasan ikagatangan na kita. Tapos bigay ko sa'yo. Clark, you want more? Si Ate Sinil nasa school pa eh. Si Bakay, lugto. Tulog. Sarap. Thank you, Mare. Kung nanood ka sa video na to, happy birthday sa'yo. Wish ko is more birthday to come. And happy life with Pare Roland. Yan. Ohan. Nakakaumay. Nakakaumay, guys. Mantika eh. Alright, dito na tayo sa bahay. Garage, I mean. Let's go ba, tete? Pam? Kiss Papa. You miss Papa? How's this call? Good. See how to the camera? Come now, baby. And then once you get into the inside of the house, you can just right away, take a snap. Nap. Open it. Damputin ko na yung mga dapat. Let's go, bakit? Car. Yeah, close it, okay? Did you drop something? What? The floor. That one. Close, right away. Follow yan. Pick it up. Okay. Is that your thing? Okay, let's go. Han, sarado mo na. Mga damit-damitan. Tayo ng tubig. Sige na, Bakay. Pam. Bakay, ito na. Let's go, Pipe. Hurry. Nakapag-shovel ka, Han? Antay pa kita, mag-shovel. Nabundok na yung namin. So cold. I know, right? How's Clark? Baka mama sumagot. Sige. Feel sleepy? Go right into the pouch. Look, you see that's cold. Come now, Bebe. Papa will going to take a bath and be his. Let's roll. Open it, Bebe. Open for me. Thank you. It's freezing cold. Sorry. No. Me too. Feels like I don't like in Canada anymore. Open it. Open it for me. Yung mga tong inilalagay namin para hindi pumasok yung lamig kasi wala pa kaming nasira yung kanyang
anyway, yan. Dito na tayo sa bahay, guys. Mag-shower lang ako. Open the lights. Why do you wear shoes? Yeah, because I'm going to leave. Because dun sa labas, it's cold. Put it in the, side. Bakit? Give me a sec, I've got Remove everything. Okay, bless Papa. Ate Sinel is still in the school. She coming now and kiss Papa. Mami kiss Mami. Pwede lang sa bahay guys, maligo na ako. Handala mo na ako damit doon, yung pang alis. No, maligo na ako. No. Pantalon din, tsaka t-shirt. Itong jacket ko, ito na yun. Uy! I did it my way. Woo! Short time sa bahay. Wala pang pagkakataong maglabing-labing kami ni Mrs. But, yaman mo na. Sabi nga nila, tracker's call or duty call. Sabihin mo na lang. Let's go! Alright. Ate Sinel. Bless Papa, hurry up. How's his call? Brain call? Okay, perfect. Go. I-fix mo na yung mga dapat i-fix. Oh, hi Clarky. Sa ate Clark, oh. Si Mami. Ay, naghahanda si Mrs. ng babaunin ko. Alis na agad. Ano yan, Han? Steam, puro steam to mga baon. Oh. Plastic mo na lang yan. Oh. Mom, there's no soda. Ha? There's no soda. Okay. Have soda. Sige na, Sinel, mag-asikaso ka doon. soda eh. Ano bang hinahanap mo? I didn't have soda. Asan yung suklayan? Suklay lang ako, tapos larga na tayo. Sige na. Maligo ka na lang at mag-base ka na ng not nice clothes naman. Ano saan yung suklay? Meron lang yun eh. Ito lang. Guys. Yeah. Hi guys, ah. Papa is going back to work. What? Tapos, ayan lang yung baon ko. Let's go. Whew. Papa going back to work agad-agad. Naligo lang guys. Kumaga sa na short time lang ako sa bahay. Naligo. Dala lang ng supply ko. Pag-drive pa tayo, may 5 hours pa tayong driving doon. Makalapit ako sa Brandon o lagpas ng Brandon. Okay. Cellphone, dala ko, yes. Alright. Go guys. Ate Clark, go now. Sadly, you can't come to my Ate Sinel, thank you for bringing the water. Woo! Get your glass. Oh, Bakit yung lamay doon? sa gilid na. Oh, help me. Help me lift it up. Ano? Kasi medyo mabigat. Okay. Let's bring it back. Thank you. Okay, let's go. Now go. I got my head. Get inside now. Sige na, pasok na. Woo! Mga bandang ano lang oras 5:30. Andun na kami ng alas 6. Makapag-drive pa ako hanggang 4 na oras hanggang 6, 7, 8, 9, 10 alas 10. Alright. Duty calls or tracker's calls, sabi nga nila, ibahan eh. Pagkatapos ko ng Regina, ma-deliver ko yung load ko na dala-dala natin. Didiretso ko ng Redcliffe, Alberta, pipick up ako doon, tapos pabalik na ng Winnipeg. Yun ang plano sa akin. At mag-deliver ako sa Winnipeg ng dito sa may Inkster, bandang
umaga, tapos hapon pupunta ako ni Pawa, pipick up. Papunta ako ng punta ako ng New London, Wisconsin. Ayun. Huwag sa naplano na nila yung kanilang gagawin eh. Para sa akin, okay rin naman yan ang takbuhan nila. Planado na. Just paano magandang kanilang plano. Okay, so we're in McPhillips. Okay, you okay? Yeah. Ate Clark? Okay. We're Ate good. Sinel? Everything okay in the school, Ate Sinel? At least kahit paano ngayon eh, kasama namin yung mga bata na kaysa magantay pa. Tama-tama yung pagdating namin kaganina sa bahay, andun na rin sila. I mean si Sinel na lang yung yung inaantay. Tama-tama pag naliligo ako, dumating naman. Yan. Pagkatapos maligo, yan, dito tayo. Malayo. Tama lang. Tao. Oh. Ilan ang temperature dyan, Han? Minus 25. Minus 25 na, talagang malamig. It's gonna be the same tomorrow. That's why you need to wear every time winter jacket, okay? Okay. It go the thing I said goes to three of you. Okay. And gloves. Okay, and gloves, you bagay, right? You're right, And bagay. hats. And hat, yeah, that's That is good. correct. That's correct. Sana hindi tayo matraffic. Ayan guys, ang bilis lumilim naman. Naipit kami dun sa traffic eh. Wala pang 30 minutes, madilim na. Ayan Pa lang. Guys, everything okay? Okay. That was Okay, you need to wear seat belt. Did you wear? Make sure you wear your seat belt. He is wearing seatbelt. Okay. Lapit na tayo sa sa yard. Okay, andito na tayo guys. Ay, hindi pa pala nakasarado. Baka nalungkot din ha. Hindi yan malulubat. Okay. Buksan ko lang. Paalam na ako sa mga kids. Tapos pasok ko na lang din. Okay, naiwan ako. Ito na rin naman yung natin eh. Woo! Kalamig. Wait, why you are so busy with the short? Okay, buksan mo, Han. Si Bye Clarky. Si Papa. Phoebe, kiss. Bye, Ate Sinel. Bless na lang, Papa, Papa. bless. Okay. Be good girl there, okay? Bye guys, okay? Okay. Tara, Han. Atid mo na sa akin dito, abutin ko. Start ko muna. Woohoo! Hindi ko naman ninilak ito kaganina. Wala namang titirada nito. So guys, nakita natin. Naka-off duty ako ng 3 oras at 30 minutes. Ibig sabihin, off duty tayo ng 3 oras. Bumalik lang tayo. Halika na! Open yung lock mo dito. Hindi mo siya mabuksan. Ayusin mo pa? Ayusin mo pa, Han. Ikutin ko lang itong truck. Pag-ayos mo na lang, Han. No. Ikutin ko lang itong truck para sigurado tayo na wala tayong aberya.
Dalawa, iyan ko yung heater doon sana. Okay. Yan, yung ano lang yan, tubig lang yan, yung pinagano ka ng sapatos. Baka nabutas na to. Nabutas na yan. Punasan mo na lang, andun sa taasan. Buksan mo yan. Ikutan ko lang ang truck. Hindi ko naman kailangan per-tripan ito. Iikutan lang natin, gawa nga ng siyempre. Para makita natin, wala problema. Oh. Temperature, tama-tama. Replenish supply lang talaga, replenish supply. Diesel. Tignan natin kung kompleto pa yun. Ayan, okay pa. Ilaw dito sa baba. Ito yung pinalitan kanina. Sobrang lamig. Minus 25. Punasan ko lang ito para maliwanag. Ayaw muna lang. Wala eh, wala tayong tubig na pamunas. Pagka tubig inilagay mo, di mapaprosen. Kailangan mo lang talaga yung asin lang naman yan guys, si asin. Yung salt din nilalagay ng mga ano. Yan. Wala namang ismo yan. Okay na yan. Okay. Alright. Woo! Okay ka lang dyan, Han. Let's go. Flashlight ng aking ano dyan sa camera, ayaw na gumana dahil sa lamig. May 5 hours driving pa tayo. Ayun yung iniwan natin driving kaganina. Yan din yung babalikan natin. Yun, pinumin mo yun dito. Nalagay ko dito. Naka-camera ka? Oh, ito. Test ka na? Sige. Bye-bye na. Kita na lang tayo sa ano kan eh. Bawi-bawi na lang tayo dito sa Christmas. Total from 24 to January to. Gusto kayo? Sige. Okay. Paano eh? Thank you. At guys, ayan, balik biyahe tayo. Ginabi na ako, mayroong 5 hours yan. May trip ka pa? Okay na to, hindi na ako mag-pre-trip, work around lang. Kasi hindi mo naman kailangan mag-pre-trip. Balibag mo para sumrado. Walk around, okay na yan.
So paano mga kaibigan, ayan, alis na ulit tayo. Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. Once again, is Lakay Trucker here. Peace up. Bye. Lakay Trucker.